Maliwanag yun? So, sa mga tuwid, kaya huwag natin titignan ang masyado ang division ng organisasyon. Okay? So, halimbawa, kasi ang plano natin ay ito. Ito ang ating parokya, malaking pamilya. Pero hindi lang po ito nandun sa Parian, nandun sa Matulog, nandun sa Pugaro, nandun sa Liksi, nandun sa Lipi, nandun sa Malayo. Okay? Yun po yun eh. Hindi dito. Ngayon, ang challenge sa atin ay ito. Paano natin magiging active? Paano natin ma-activate? O sila rin ay lumako sa ating parokya. Kasi sinasabi, hindi ako member. Dapat, ibig sabihin, yung mga organization lamang ang simbahan, tama mali? Mali. Hindi tayo doon. Okay? Kaya kanina nausap kami sa tao, sa usapan namin ganito yun. Hindi sa isang organisasyon, o kahit organisasyon na yun, kasi ang mangyari, ang bawat organisasyon, nag-create ka ng wall. At yung mga ordinaryong tao na hindi member ng organisasyon, hindi sila makakapasok. Hindi na po. So, organizations, I respect the organizations, provided that these organizations play the role. Be always in the purpose why they were established before. Maliwanag po ba yan? Maliwanag po ba? Now, if you are not aware of that, you create division. And when you create division, hindi po maganda yan sa parokya, hindi po maganda sa simbahan. So, let us create doors, pintuan, let us create windows para maaliwalas, hindi mainit. Let us destroy the walls. Maliwanag ko yun? So, yun. Kaya kung halimbawa, kung pupunta ako sa barangay, hindi ko papakilala, ako po ay CWL. Hindi ko papakilala yan. Ako pupunta sa isang barangay, sasabihin ko po, ako'y Katoliko. Ako'y Kristiyano. Ako'y tao. Maliwanag ko ba yan? Because